partnerly tagged as ambassadors of Philippine music, Sounds of Manila or SOM, and has been the recipient of several awards for promoting Philippine music in the US and globally. Amazing. They were also the very first TOFA NY awardee for entertainment. They're based in New Jersey. SOM has performed at various events and venues across the U.S. And this is their second year performing at the Vaughan Fiesta Extravaganza. So amazing. Wow, diba? Suki na natin siya. Masasabi natin, suki natin ang SOM or Sounds of Manila. Trivia din. Yes. SOM were featured in Adobo Nation, Uy. Kababayan Today with G. Tonji in LA, Phil M. now in Chicago, and Makilala TV in New York. Amazing. Yan. And most recently, Carl, they were featured on featured on Wish USA 107.5 So-Called Distancing Edition. And their album, Sounds of Manila sings Cecile Azarcon, has been played on the radio airwaves in Manila, on internet radio, and on various live streaming platforms. So, wag na natin patagalin, Carl. Let us all welcome our next performer. Without further ado, Sounds of Manila. Hello sa mga kababayan natin sa Canada. Kami po ang Sounds of Manila at ako po ay si Hermie Angeles. Ako po si Suzanne, female lead vocalist ng SOM. And on behalf of our band, I would like to congratulate the organizers of the Vaughan Fiesta Extravaganza 2020, most especially Mr. Vaughan Canton. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat for giving us the opportunity to share our mission with you, which is to preserve and promote OPM around the globe. So please continue to support OPM. I would also like to take this opportunity to introduce the other members of the band, starting off with Ronnie, our band leader and bassist, JR on drums, Neil on first keyboard, Paolo on second keys, Jason on guitar, Christian on percussions, and our backup vocalist, Marla. We invite you to listen to Sounds of Manila on Spotify, Amazon Prime Music, Apple Music, and YouTube. And please follow us on Facebook and Twitter. Congratulations once again, Vaughan Fiesta Extravaganza 2020. Hope to see you all again, and God bless. Sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling, isang magandang alaala, isang kahapon lagi kong kasama. Sa akin, kahit ika'y di ko dapat ibigin. Dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin? Kung nang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan do'y maghihintay.
sayaw na nauso ay ang sayaw na ito. Swing ang tawag dito, pinaghalong boogie at tango, pinaka-grooving sayaw para sa akin at sa inyo. Swing ngayon ang uso at sayaw saan mang disco. So swing, i-swing mo ako at sa tugtugig ito nais ko'y idip mo ako. So swing, i-swing mo ako. Alam ko, lahat sila'y gulong-gulo sa iyo, sa kilos at pag-ikot mo. Ang isip ko ay gulo na rin, nagsaselos yata ako. Alam mo, Ako'y tiwala sa iyo. Kahit kahit ka kumembot hanggang gusto mo, basta hindat mo'y akin pa rin. Ang gusto mo'y ituloy mo. Swing, come swing it, baby. Oh, swing, come swing it, baby. Kailangan ang iyong sayaw, basta't akin pag-ibig mo. So swing, rock, rock. Rock, baby, rock, rock into my heart. Rock, baby, rock, say we'll never part. hey, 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 Sa bawat galaw ng iyong katawan, ako ay lalo nang nahihibang. Come on and rock me tonight. Ako ay sa'yo forever. Kaya't ibuhos mo na pagkat tayo ay together. Rock, baby, rock. Tayo'y magsayawan, sumabay sa takbo ng tugtugan, at sa magdamagan, tanggalin ang lungkot, ibalik ang saya ng buhay. Tayo'y magsayawan, sumabay sa takbo ng tugtugan. Tayo'y magsayawan, sumabay sa takbo ng tugtugan. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman.
ang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko.